nakasaklap pero bahagi ng pagiging teenager. Ang mga tigyawat. Ang pusher o yung panlinis ng kuko at nail cutter, natural para sa kuko. Pero si Marcel, ginamit ito pangkutkot ng kanyang mga tigyawat. Nagulat po, may hawak siya na pusher po. Ginaganan niya po ng pusher yung ilong niya. Hindi niya po matanggal yung tigyawat niya. Yung nail cutter, siguro na ano niya, pwede to. Pagkakita ko po, hawak niya nga yung nail cutter, nagupit niya na po pala yung tigyawat niya. Pagkalipas ng isang araw, ang pimple na tiniris ni Marcel gamit ang nail cutter, namaga. Hanggang namaga na rin ang kanyang mga pisngi, pati ang kanyang mga mata, lumobo. Ayon sa doktor na tumingin kay Marcel, maliban sa hindi dapat ginagamit sa pagtiris ng tigyawat ang nail cutter o kahit pa ang pusher, pinalala pa ito na luma at marumi ang mga ito. Yung sugat niya po ay galing po sa maruming bagay. Ang tawag po doon ay facial cellulitis. Cellulitis po, isa po siyang infeksyon na involve yung balat saka yung mga layers sa ilalim po ng balat kasama yung mga taba. Kaya po nagpo-produce po ito ng pamamaga. Nang dahil sa kinutkot niyang maliit lang na tigyawat, na-confine tuloy siya sa ospital. At ang kanyang hospital bill, umabot pa ng halos 30,000 pesos. Siyempre, kahit matigas po ang ulo niya, bilang nanay, natataranta din po sa kanya. Natakot nga din po ako kasi nga, yun nga po ang ano na pwedeng mangyari sa kanya, yung mawala nga po siya. Malaking problema sa mga kabataan ang pagsulputan ng mga tigyawat. Kung ang ibang millennials, panay ang selfie, ang 19 anyos na si Ison, ayaw na ayaw magpa-picture. Hindi raw kasi sapat ang kahit anong filter para maitago ang mga naglalakihan niyang tigyawan. Second year high school pa lang daw si Ison, pinimples na siya dahil daw sa kanyang pagpupuyat sa online games. Lagi po ako naglalaro. Minsan nauwi na po ako ng madaling araw. Kakalaro lang po ng mga online games. Mahilig din daw siya sa mga mamantika. Meron po akong ginamit na product na cleanser, tapos mga sabon po. Nirecommend po ng mga pinsan, kaklase. Tapos doon po nag-start dumami hanggang nag-redness na po siya. Hanggang nagka-acne breakout siya. Yung mga kaklase ko po, sinasabihan na ako ng kung ano-anong mga bansag, like mga fruity, kasi daw frutigyawat. Sabi, oh, natusok ba yung mukha mo? Ang daming tusok-tusok. Mas gusto ko na lang na pag nagpipicture sila na nasa malapit ako, lalayo na lang po ako or ako na lang yung magte-take ng picture. Check na, malapit na! Uy. Kasi yung nanay ko po, mahilig siya rin magkukot-kot ng mukha. Pag gabi po, ginagawa naming bonding, tinitiris niya yung mga blackheads, tigyawat, kaya nagkaroon siya ng scar. Ngunit lumala pa raw ang kanyang kondisyon matapos siyang magkabulutong. Para kang mempreso na walang gustong dumikit sa'yo, na kinatatakutan ka, sabihin, nakakahawa ka, uy, nakakadiri, ganyan-ganyan, nakala mo, pag nadikitan mo, hawa agad, masakit din syempre. Acne or pimples, ito'y kadalasan na tumutubo sa mga teenager. Sobrang oily yung skin, tapos nag-i-infect yung pore na yon. May mga tao rin na mataas ang tinatawag nating genetic predisposition or hereditary ang pagkakaroon ng acne or pimples. Pero hindi siya sumuko sa napanood niyang online tutorial. Nadiskubre niyang ang paggamit ng antibacterial soap at cleanser, mabilis daw makapagpaalis ng mga tigyawat. Umiwas na rin daw siya sa mga oily na pagkain. Kaya naman si Ison, version 2.0 na raw ngayon. Panay na ang selfie! Nakaka-boost po siya ng confidence. Siyempre, ano po ako, education student po ako. Kaya ko nang humarap dun sa student, saka dun sa mga kaklase ko pag meron kaming demo teaching or meron kaming kailangang i-report. Ang beauty vlogger naman na si Christine, pinutakti rin ng tigyawat dahil sa pinagsususpetsahan niya, peking makeup. Oktubre nitong nakaraang taon, ginamit daw ni Christine ang foundation na ibinigay ng kanyang tita. Dito na raw unti-unting umumbok ang kanyang problema. Nagamit ko po siya for almost 2 weeks. By January this year, nagulat po kasi talaga na sobrang dumami, pati yung mga parts na wala namang pimples, nagkaroon na rin po. Dahil pakiramdam ni Christine, wala na siyang mukhang maihaharap. Natigil ang kanyang pagve-video vlog. Niyakan ko na po talaga siya. The point na nagbe-breakdown po ako, nade-depress po ako.
Tapos, lagi ko po siyang tinatago dati sa buko. Agad siyang kumonsulta sa isang dermatologist. Nilisitahan na lang po ako ng gamot. Antibiotic po, tapos may mga toner, soap din po, tsaka sunblock. At makalipas lang ang isang buwan, heto na siyang ngayon. Ang isa raw sa kanyang beauty regimen, pagpapahid ng katas ng kalamansi. Dati, buong mukha ko na po yung halos nagiging pulang-pula na po yung mukha ko dahil sa mga acne. By September po this year, nawawala na po yung mga malalaking pimples po. Hi guys! Welcome back! Kaya naman, balik na si Christine sa pagbe-beauty vlog. Ngayon po na mas okay na po siya ngayon. Siyempre po, mas nadagdagan na po yung confidence ko po na humarap sa ibang tao. Yung hindi na po ako makakonscious na kapag kinakausap nila ako, hindi sila sa pimples ko nakatingin, kundi sa akin na po mismo talaga. Kung masipag tayong mag-apply ng makeup, dapat masipag rin tayong magtanggal ng makeup. Dahil ang makeup, pag natagalan sa mukha o sa balat natin, nagiging irritant siya. Pangalawa, i-check natin kung minsan may mga mercury content ang mga skincare products and cosmetic. Yun, masama talaga yun sa ating balat. Hindi naman natin alam kung yan ay may FDA approval or dumaan yan sa tamang quality control. Ang kalamansi ay meron siyang citric acid. And it's true, may pimple na pwedeng matuyo sa kalamansi. Pagka-apply ng isang beses at hindi natuyo, hindi ko na sinasuggest na i-reapply kasi ang kasunod nun, masusunog na siya. Lalo na pag open, may sugat na. Pero si ML, hindi lang daw sa mukha, tinubuan ang acne, pati sa buong katawan. Simula siya nung grade 6. Nagsimula siya sa mukha tapos kumalat na lang sa katawan ko. Napansin ko meron ako sa likod, sa bandang taas. Mga peklat dito sa may bandang balikat, tagiliran. Meron din sa puwet. Kumonsulta naman daw siya sa mga dermatologist at kung ano-ano na rin daw ang ginamit niyang gamot. Pero wa-effect pa rin. Nung first year college kasi ako, ang baon ko lang is 120 pesos. Tapos yung pamasahe ko, 70 pesos. Yun ang mga pag-ipon para matreat nga yung acne ko. Kaya hirap ngayon si ML. Humahap di raw kasi ang kanyang buong katawan. Minsan, hindi ko na talaga alam kung gagawin ko kung maglalagay ba ako. O hindi ako maglalagay kasi baka naman puro chemical na yung mukha o ganyan. Lalong natitrigger na lumabas sila. Pahirapan din daw siyang makahanap ng trabaho. Nung college ako, habang nagle-lecture yung professor ko, sabi niya, kung may ari daw siya ng isang food company, hindi daw siya mag-hire ng mga employees na madaming pimples. Kasi nga, yung pimples nga ay cause ng contamination na maaaring makontaminate yung food. Paano na ako mag-apply in the future? Paano ako aasenso sa buhay? Acne ang itinuturo ring salarin ni ML sa kanyang minalas daw na love life. May nakikilala ko sa dating apps. Nag-exchange ng Facebook profiles. We meet. Pan first meeting, okay naman. Pero habang tumatagal, parang mawala na relasyon. Kasi kung ano na sinasabi nila na rason. Pero sa isip ko lang, sa tingin ko kaya ayaw mo sa akin kasi ganito yung itsura ko. Sinamahan namin siya sa isang dermatologist para muling ipakonsulta ang kanyang full body acne. Very active ang kanyang androgen hormones and at the same time, common talaga yon sa male na magkakaroon ng acne sa likod dahil doon maraming sebaceous glands. Definitely may chance, bibigyan natin siya ng oral medication para mag-decrease ang secretion ng oil gland. At the same time, treatment para matanggal ang scar, topical medications, no, para naman matuyo ang kanyang acne. Balikan natin si Marcel na ang ginamit na pangkutkot sa kanyang tigyawan, nail cutter at pusher. Kaya naman namaga ang kanyang pisngi, pati mata. Kailan kaya siya makakakita ng liwanag? Makalipas ang 5 araw, nakalabas na siya ng ospital. Umimpis na rin ang kanyang mga pisngi. Naisip ko po yun na ba't ko pa po ba kasi ginawa yun. Hindi ko naman po alam na kasi ganun po mangyayari. Sana pala di ko na lang ginawa sa sarili ko. Natuto na rin ng leksyon. Pinagpala ang mga taong makinis ang balat. Pero ang totoo, walang ligtas sa tigyawan.